good morning, good morning. Yun, kape muna. Kaalis lang nung anak namin at saka yung pamangkin ni Mrs. Inatid muna dun sa school. Mamaya, pagka-almusal ko pa kape, hatid ko muna tong piyesa ng sasakyan. Sana umandar na to. Umandar na yun. Daming ano, yung tambot susingaw. Tayong bumper na baba na, pinaayos. Iwan ko lang doon sa aircon pag kaya ng budget, pag ano, isasama ko na yung papaayos. Kape po tayo. Time check. Time check natin 8:02. Dami. Almusal. Sige lang. Kakape lang ako. Kakape lang. Napakunam lang sa insomnia. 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 So ano, yung kuryente, okay na? Kuryente, nabayaran na. Tingnan mo yung due date. Ayan, maya-maya alis na ako. Ayos pa yan. Nandito na ako sa hot shop. Ay, nangina mo na pala to? Walang butas? Nag-ano lang? Oo. Pati nga yung reserva pa, ano ko pa na? Coolant, kakarga ng coolant. Nandaan sa ano eh, sa Boulevard, nandun siya. Pumunta kayo? Itong araw pa. Tapos yung sira na ano, spark plug, tapon na. Yung pwede pa, para pang reserva, no? Oo. Sana gumana yung aircon. Ba yung aircon ito, ginagamit ko, may lamig pa naman siya. Kaso hilaw. Hilaw. Kulang sa payon yan. Singaw. May itim ang sunog nito. Basa. Basa. Ibig sabihin may ang sunog. Pero di naman ano yung head. Hindi. Sabi ng mekaniko na isa. Pag sirang cylinder head, ma-overheat. Oh, mag-overheat yun eh. Nagulak yan sa radiator. Aakit yung temperature niya eh. Binaklas mo yung ano, carburetor pala. Oo, naburol ko yan. Overall na. Linis lang ng mga cheatings. Maitim na itong ano. Sana nga karburador lang. Ayan, medyo okay pa to. Okay pa. Tsaka yung nandun na ano. Yan, salpak na ng ano.
spark plug. Kinakabahan ako niyang pag nag-i-start eh. Baka may gasolina. Sana hindi na ngayon. Nakakatakot kung lumiyab. Di naman kikislap yan kung may walang mga wire na ano. Spark. Spark. Dito naman sa kabila yung spark. Malayo may spark plug. Tambutso lang. Yun lang, tambutso pag nag-backfire. Dami pa naman ngayon mga lumiliyab na sakyan. Faulty wiring yun. Iinit yung wire. Lalo yung mga nabahaan. Kasi yung putik, ano rin yun, pag natuyo, di ba? Aapoy. Oo, uminit na. Minute na. Parang kahoy na rin yun eh. Pagandahin ko nga ito pag may budget. Binabalak ko to sa vlog na ano eh. Yung camping ano. Camping van. Yan, salpak na ng mga ano hose. Spark plug na kabit na. Flashlight. Sige. Coolant. Yung para iwas overheat na. Anti-rust yan eh, anti-foil. Anti-overheating. Hindi nakakalawangin ano? Ang kalawang dyan, neutralize nyo na lang. Hindi na dadami. Yung kalawang dyan sa loob, di talaga matanggal. Bilhin na lang ako ng coolant tapan nagdagdag pag sakali no. Pwede ba naman mineral water? Wag lang yung tubig sa gripo. so ano lawan. Matibay lagayan niya ng ano. Ito maganda tong galon na to. Daling ko na yan. Lagayan ng gas. Puro 1 liter yan no? Ito 2 liter. Yun no? 1 liter. Oo. Ano 4 liter to lahat. Tapos ang kulang, coolant na lang. Mineral na lang. Tiba yung galon na yan eh.
ko lang muna kung may tumutulog. Oo nga pala, no? Yun. Ay, sobra pala. May pandagdag. Dagdag malang. Pero mamaya pag gumanda rin, bababa pa yan. May hangin pa yan sa loob eh. Tapos ang reservoir niya, butangan din natin. Oo. May reservoir ba doon? Ayan, testing na. Maganda na yung tunog. Pina-overall ko yung yung carburetor niya. Problema niyan? Isang ring? Kunti lang naman. Kaya pa naman. Pero maganda yan, mapalitan, mapalitan no? Ano lang, malaki yan. Yan, overall yan, makinan. Overall? Abutin ka ng magano? Mga palitan ko pati liner. Mga palitan yan. Oh? Kaya pa naman. Tingnan pa rin yung ang tambot ko. Singaw. Pinakapos pa rin. Backfire. Nakapos yan pag biglain. Kalalay, kaya yan. Ayan, babaklasin yung tambutso. May singaw pa rin siya. Kahapon winilding na yung dyan, Winilding. yung butas. Kaso tinesting ngayon, may singaw pa dyan. Gasket.
maingay. Nagba-backfire. Ayos na to. Ganun na rin, gumastos na. Tigas. Matigas. Yung ilalim niya okay pa naman. Okay pa naman dito. May wala pa man tagas. Oo. Hindi pa bulok. Ayaw, adik pa. Hindi pa ito. Mga chassis niya. Na-undercoat lang eh. Undercoat na ito dati. Kahapon, binunot man kahapon. Yo. Bambutso. Hindi pa. Gasket ng tambutso. Sana din na sumingaw. May sample naman doon, no? Mura man lang yan, no? Yan, testing. Kung may singaw pa. Sana tumahimik na. Mahirap na kung wala ng gas.
tumahimik na. Nararamdaman pa ni Kuya ang ano eh, parang may singaw pang kaunti sa ibang parte. At naglagay si Kuya ng ano, ng bubong kasi mainit na. Naglagay ng temporaring trapal. At may nasilip pa siya na ano, singaw ng tambutso dito sa pinakang puno. Malalagyan ng gasket para gumanda naman yung tunog ng ano, sasakyan. Kasi noon pa talaga pagdating yan dito, pati nang pagkabili nitong sasakyan na to ay ano, singaw na yung tambutso niyan. Napakaingay. Pag pinakinggan parang palyado, galit na galit yung makina. At ano, gusto ko nito ano, maging pulido na yung tunog. Tapos papacheck ko nga yung aircon. Check yung aircon. Pagtanghali na kasi tagaktak na rin yung pawis ko dito. Mainit na pag tanghali. Oo. Ay, may inanag ko yun. Kulang ba ito yan? Kaya ginagamit ko lang to aircon ito pag maulan. May inanag ko yun ng lamig dito. Sabi ko ipacheck ko na. Kulang sa preyon. Kaya sabi preyon lang daw. Pag kulang sa preyon may singaw. Diyan pala yung ano ng preyon. Kita niya yung high low side. Yung reading niya 100. Sige, paandar natin. Kaya
karga ng Prion. Pander ko? Yun, okay na sana yung Prion niya. Kaso ang problema, yung compressor pala sira. Yung compressor pala nito pag binili brand new, sabi niya may ano raw, yung brand new na may 12,000, may surplus 7,000. Grabe. Wag na muna, opener lang muna tayo. Nag-opener lang muna. Sira na yung compressor. Iba na lang muna yung ano, paayos. Okay sana, pumapalo na sana yung ano eh, aircon idle up nyo. Ayan, time check natin 11:26. Uwi muna ako sa bahay, kain muna. Magsusundo pa ako sa anak ko, baka nga nandun na eh. Maligo muna. Kami na balik dito. Kainit. Ayun po mga kaparing Jason, bali umuwi muna ako at nakakain na. Kakatapos lang namin kumain ni amin. Tapos pinakita ko sa kanya dun sa ano, sa Shopee kung magkano nga yung compressor nun. Napakamahal pala. Sa Shopee nga may 10,000 na Shopee. Pero di pa yun sigurado kasi baka mali. Kaya kumbaga nag-canvas lang naman. Kasi sabi ng mekaniko 12,000 daw yung ano. Tapos pag nagpalit pala nun, may papalitan pa na ano, kalimutan yung pangalan nun. Basta yun. At sabi ko sa kanya, sa mekaniko, saka na lang muna yun. Importante umandar lang muna yung makina. Umandar para magamit sa pagsundo pag kasi uwi yung mama niya, yung mama. Ayan, nakakain na. Mamaya babalik ako doon. Tapos si Ami may meeting pala yung anak namin sa school. Anong meeting yun? General meeting. General meeting, maya. Para sa dalawang. Sana mamaya o kaya bukas makuha ko na yung sasakyan. At ayun, hanggang dito lang vlog na to at maraming salamat sa lahat. Ayan to, bye-bye.